2026 nang dumugin at mapunit ang mantong ito ni Inang Peña Francia habang ipinoprosesyon noon. Imbis na itapon ng Archdiocese ng Cáceres, itinago ito at ngayon isa sa mga makikita sa exhibit ng mga mantong ginamit ng imahen. Kasama sa exhibit ang mga korona ng Santa. Samantala, sa parehong venue, ginanap naman ang trade fair ng Department of Agrarian Reform at Department of Trade and Industry. Bukod kasi sa pagtatanim ng palay, unti-unting umusbong ang pangkabuhayan ng higit 50 magsasakang benepisyaryo ng Agrarian Reform Program ng DARSA Camarines Sur. Unti-unti namin silang sinasanay, binibigyan ng kaukulang training para maging malakas ang kanilang organisasyon. Sa pakipagtutulungan ng DTI, ang kanilang mga produkto, itinampok ngayon sa ikatlong serye ng Feria de Camarines. Tema ang Umausbong. I call it a celebration not just farmers, kundi processors naman sinda, manufacturers ng mga magagayon na produkto. Mula sa mga value crops, gulay, prutas, bottled products gaya ng chili sauce, native products at kung ano-ano pa. Ining abaka, piganan sa mukang dar, tapos pigtano. Organically grown, tapos yung pong iba namin, pag may mga excess na product kami, ginagawa po namin, ipinoprocess po namin, kagaya ng chili garlic sauce. Then ang isa pang pinopromote namin is yung Adlay. So ito po yung no sugar content. Pakikiisa na rin ng mga aktibidad sa pagdiriwang ng Peña Francia Festival sa Naga, na natuloy na matapos ang 2 taong pahinga dahil sa pandemya. Marge Sarico, CSN.